can see guys, we're here in Osmeña Highway. Hulaan nyo kung saan tayo papunta. Woo, woo. Merry Christmas to everyone. So papunta tayo ngayon sa 01 Moto. Yay! Ano nga bang gagawin natin sa 01 Moto? So wala naman. Re-regaluhan lang naman ako ni Yormi ng isang malupit na full exhaust system pipe. Pipe! Ganon! Re-regaluhan niya lang naman ako ng pipe, guys. Napaka-traffic. Service road gaming, napaka-traffic. So, ayun nga. Gaya nga sabi ko, re-regaluhan ako ni Yormi ng pipe. Probably Akrapovic, whatever you call it. So, supposedly mga next week pa sana. Kasi sale yata sila Boss Arch next week. Kaso, hindi na ako makapag-antay. So, gusto ko na magkaroon ng pipe. So, ano bang agenda natin for today? Ayun nga, papalit tayo ng pipe and then mag-aano tayo sa sound check ng iba't ibang malulupit na pipe para sa ating Nmax. So, bibigyan ko kayo ng mga idea at bibigyan ko kayo ng mga klase ng pipe na pwede nating ikabit dito sa ating Nmax na pwede nyong pagpilian kung sakaling gusto nyo mag-upgrade ng muffler. So, syempre, ang ipapakita natin is from yung mga ano lang, yung mga para lang talaga sa Nmax. Ngayon, merong mga open like SC Project. Tapos, Yoshimura, medyo may ingay. Pero, nasa sa inyo naman yun kung gugustuhin yun. May mga dB killer naman o decibel killers or silencer naman sila. So, option nyo na lang kung ano mang gusto nyo. Yung magsa-silencer ba kayo kapag medyo hassle sa inyo o gusto nyo ba talaga ng solid yung tunog, buong buo, parang big bike yung gamit nyo. Yan. Doon tayo makakakuha yan. Mga quality muffler. Nandun lang yan lahat sa 01 Moto. So, doon ko kayo dadalhin guys. Napakainit. Thank you. So, shout out sa lahat ng mga riders dyan, Angkas, and mga Lalamove, Grab Food, Grab Express, JNT, lahat ng mga delivery, mga nagdadala ng mga parcel dyan. Kasi kahit napakainit, nakikita nyo naman guys, dedicated sila sa trabaho nila. Napakahirap magmotor sa ganito kainit na panahon guys. Sana hindi traffic o service road kasi napakalapit na natin. Service road na lang talaga magpapatagal sa atin guys. So yun, ang kukunin nating pipe is yung kahit hindi tayo mag-upgrade ng panggilid, is solid pa rin yung performance. And of course, yung tunog, maganda pa rin. Tingin ko Akra is safe para doon. Maganda na yung tunog, bassy, maganda performance, then compliant pa sa LTO regulations and HPG regulations. Tapos siguro at least kung mag-upgrade man ako ng panggilid, kaya pa rin niya, swak pa din, di ba? Hindi siya mahihirapan. Hindi siya yung tipong maluwag ang panggilid mo tapos yung tapos yung pipe mo is hindi kayang sumabay, di ba? So feeling ko naman good option si Akrapovic doon. Yeah, alright. So, hindi na ako makapagantay guys. Sobrang inaasam-asam ko lang to. Hindi ko akalain na ibibigay sa akin ni Yormi. Nagkasakit kasi ako. So, parang ito yung pampalubag loob niya sa akin. Ay, Diyos ko. Nagdikit. Buti na lang, hindi malakas.
Yan na naman. Walang pakiramdam yun, no? Hindi yan nararamdaman. Alam nyo guys, ito mga gantong lugar, ito yung dapat tinatambay na traffic enforcer. Traffic enforcer, o kaya lagyan nila ng traffic lights, hindi yung ganyan, nagkakanya-kanya. Kita nyo yung dalawa dun. Buti na lang, mahina pakiramdam nung adventure. Tapos mabait yung taxi driver. So we're here in Service Road guys, let's go! Woo! So excited, and I just can't hide it. Alright guys, so nag short stop over lang ako kasi nalobat yung battery ko eh. So ngayon, let's go na. Sobrang malapit na tayo. Kung hindi na traffic dito, siguro mga 2 to 3 minutes andun na tayo. Kaso medyo traffic yata eh. Very light lang kasi may ginagawa. Dito na tayo guys. We're here at 01 Moto. Mukhang blockbuster Saturday na naman eh. Blockbuster Saturday nga. So, paano? Tara, pasok muna kami. Haha. So ayun guys, no? Pipili na tayo ng pipe kasi kinakabit na yung elbow nung Nmax natin. So pili ako ng tatlo muna. First option natin, syempre Akrapovic. So ito siya. Pwede siyang lagyan ng silencer, tsaka hindi siya masyadong open pipe. So may option ka kung gusto mo ng malakas o medyo mahina lang. Yung isa, testing na rin natin tong villain kasi napakaganda ng itsura. Although open pipe na to, so kita nyo naman napakalaki na nung bibig niya. Medyo hindi na to pwede sa atin kasi baka mahuli na tayo dito. Lagi pa naman tayo sa Marilaki. Although gusto ko pa rin siya makabinig yung tunog. Tapos siguro itong mga villain na ganito kasi kagaya mo to. May silencer naman kasi siya. So, gusto ko rin siya madinig. Sa easy project skip na natin kasi ito lang. Itong easy project na to kasi nadinig ko dun sa pinost sa Facebook ng 01 Moto, sa page ng 01 Moto. Ang ganda ng tunog nito eh. Although masyado na to talaga maingay. Maingay to. So, medyo delikado na yan pag ginala. Layer Vince. Itong Layer Vince naman, may silencer din siya. Maganda rin naman forma niya, kaya lang baka masyado na malayo sa budget. So ayun, yun yung mga top picks ko. Akra, villain, tsaka yung itong Akra dito. Okay. Pagkatapos ikabit yung elbow, diretso na tayo doon para madinig niyo yung tunog ng iba't ibang pipe.
ang tunog ng Akra. Ganda tunog, no? Parang big bike. Gusto ko lang ito yung testing talaga. Silencer, medyo malaki lang, 9.5. So, sound check natin. Ito bagay. Silencer yan. Pag wala, guys, no, kinakabit niya ako. So, shout out kay Sir Marion sa pagkakabit ng ating sa pagtulong sa atin sa sound check. Ginaganon. Yung ano talaga. Kaya ang nag-discussion ko. Guys, no, nakakabit na yung Akra natin. Tapos may pa-sticker pa. Sarap. Mga idol. So, ayun siya. Ang ganda. Ang liit, pero napaka-pogi. Lalagyan ko na lang ng yayamanin bolts doon. Kasi ayoko talaga mag-slider. So, sound check, sound check. So, ayan siya, guys. Kaya kasolid yung tunog. Kaya mo, lab? Akin na muna. So, uwi na kami ni Yorme. Maraming salamat, Zero Moto. Napaka-solid ng tunog ng Akra natin. Wak! Dawak! Grabe. Ito na yata ang pinaka-solid na pipe na nagkaroon tayo. Nagtunog big bike si Maki.
Pero don't get me wrong guys, may silencer yan. So, still safe. Tapos ang kagandahan pa sa, tingnan nyo guys ha, ang kagandahan pa sa full system ng 01 Moto, kahit na naka-open yung ganyan, walang ano yan, walang singaw. Wala kang madidinig na kahit anong backfire dyan. Diba? Ganyan ka solid ang 01 Moto. So again, tapos nagkaroon pa tayo ng sticker. Di lang isa, di lang dalawa, hindi apat. Ay, papahiya ako sa inyo guys. Oh yay! Z1 Squad! Ano masasabi mo, Maki? Are you happy? Grabe, traffic! Bakit? Sa sobrang gulat ko dito sa pipe natin na to, kasi hindi ko inaasahan. Kasi yung sa mga review nila nila Red Sweet, yung mga nung nagkabit ng mga nung nag-soundcheck sila sa Akra, parang nahihinaan sila sa Akra. So ngayon, gulat na gulat ako sa tunog nitong Akra, bakit ang lakas? Tapos buong-buo pa yung tunog. Buong-buo yung magiging base ng tunog ng Akra. Pero hindi siya masakit sa tenga. Tapos kita nyo naman kanina, dinecibel meter natin siya, di naman siya umaabot ng 100 on half throttle. Pero speechless na maraming nasasabi. Sobrang happy ako dito sa pipe ko na to. Tapos di na ako kasya dito. So baka sa usmenya ko na i-end tong video, itong vlog natin guys. Paparamdam ko muna sa inyo yung tindi ng naka-Akrapovic na Maki. Tapos ay grabe, oo nga, ganda. Nawala yung drag, nawala yung dragging. Yung dragging, yung vibration, nawala. Tika mo yung ko. Dati gumaganyan yan, no? Sa unang pihit, maganyan yan, no? Yung dragging ng Nmax guys, sobrang nabawasan talaga. Siguro lalo na kung makakapagpanggilid pa ako. Pero ang ganda, ang ganda. Almost speechless.
traffic. Yan guys. So let's do one more sound check bago natin end yung video na to. Ganun kasolid yung tunog na guys. So happy man ako, maganda ng performance, nabawasan yung vibration, naging okay yung takbo ng motor, tapos mas lumakas yung arangkada. And ganda ng tunog. So yun lang, this is it for our vlog. So sana na-enjoy nyo, nagkaroon kayo ng idea kung ano man tayo pang gusto nyong gamitin. So bye, see you when I see you. Bye bye!